Kung naka Yamaha X-Max 300 ka nga at naboboring ka na sa tunog ng stock muffler mo at naghahanap ka ng pwedeng ipalit na aftermarket na muffler na swak sa budget at siguradong magugustuhan mo, ay perfect sa'yo ang video na to. Sa episode nga natin na to ay makikita nyo na nagkabit tayo ng aftermarket na muffler dito sa Yamaha X-Max 300. Ganon kaganda ang tunog ang mai-experience mo kapag nagpalit ka ng aftermarket na to. Bali, full system na rin po ito mga boss at plug and play po ito kapag natanggap nyo. At ang maganda pa dito ay may kasama na po itong silencer at pasado po ito sa LTO. Kaya kung interesado kayo sa full system exhaust muffler para sa Yamaha X-Max 300, ay ilalagay ko na lamang po ang link nito dyan sa baba, sa taas ng aking pangalan.